Hi guys! For today's video, gusto kong i-share sa inyo yung aking review sa Pix and Chew Dental Clinic. So as I promised to you guys na lahat ng mga i-upload nating content sa mga susunod na mga araw ay it's all about review. At yun, gusto kong i-share sa inyo yung experience ko kahapon sa pagpa-cleaning ko at saka pagpabunot sa Pix and Chew Dental Clinic. So I hope na mayroon kayong makuhang information just in case na gusto nyo rin ng kunin ng service nila. So I hope guys na huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, shares, subscribe, and please hit the bell button para lagi kayong updated sa ating mga latest uploads. So see you guys around! Hi guys! So andito tayo ngayon sa Cardinal Sin Building dito sa Paco, Manila, kasi magpapa-linis tayo ng ngipin. Supposedly dapat last year pa to, pero dahil nga sa nagkaroon tayo ng pandemic, so medyo nauudlot yung ating pagpapalinis. So papacheck ko na rin yung isang ngipin kasi parang umuuga-uga ulit siya. So titingnan ko kung ano ba yung pwede pang remedyo dito. So i-update ko kasi kayo mamaya guys ha. Ayun lang. Tingnan ko kung anong pwede nilang gawin sa aking ngipin. See you guys around! So guys, before we proceed sa loob, meron silang binibigay ng mga ganitong form. So this one is from Philippine Dental Association, dental chart. So you need to fill up this one. I think this is also part of the protocol for security din ng ating mga medical practitioner. Along with that is meron din COVID-19 information sheet, assessment questionnaire, which is you need also to fill up. So this one is like 3 pages to guys. So 3 pages siya na ipipill up nyo before you enter doon sa clinic. So ibibigay na nila ito sa inyo. So you need to really fill it up with your conscience, clear conscience, kasi napaka-importante na talagang may bigay natin yung ating talagang totoong medical record. So ayan yung clinic natin sa likod. So mamaya tatawagin tayo kasi 2:00 pa naman yung schedule ng ating dental clinic. So I hope pwede tayo magpakita sa loob kung anong mga nangyayari guys. So i-update ko kayo ulit. So kaya stay put lang kayo dyan. Magpipill up na ako kasi medyo madami-dami to. Okay, so andito na tayo sa loob ng Pix and Chew Dental Clinic. So first pala kayo pumasok doon. So may pipila pa kayong form, sinabi ko na kanina. Tapos after you go inside, meron silang parang ganun thermostat. Tama ba? Thermoscanner para i-check nila yung temperature ninyo. Tapos after noon, bibigyan kayo ng parang mga foot sock. PPE, ayan. Tapos meron kayong ganito. At saka yung sa hairnet ba to, sir? Ayan, so thankfully napagbigyan tayo ni doktora na mag-vlog tayo. At least makita nyo guys kung ano yung mga nangyayari sa mga dental clinic, tapos ano yung mga procedure nila para to make it sure talaga na safe kayo. Tapos before ako pumunta sa loob, para isa lang, meron pa rin silang barrier na plastic doon. Pero sabi ni doktora, medyo hindi to pwede sa loob kasi nga, syempre makakaabala tayo sa trabaho niya. So ito guys yung itsura ng kanyang laboratory. Tama ba laboratory? Clinic pala, ayan. So ang dami niyang mga plastic barrier. So para talaga mas sure talaga na walang walang magiging problema pag nagpalinis kayo. Guys, sige na tayo guys. Start na ng anong unahin po? Cleaning muna po. Sige po. Saan yung problem na sinasabi mo? Nasa taas na. Ibaba tayo ng konti. Right down. Yan. Tapos kanan area. Perfect na po. Ayun, kadulo ko sa taas. Kaya pala. That is your third molar.
So ayan guys, tapos na yung ating cleaning at saka yung pagtanggal ng aking ngipin. Ayan. So may mga explain daw sa akin si Doktora Joanna Istigoy kung ano yung mga naging cause at saka syempre masyado daw akong mabigat mag-toothbrush. So i-explain niya sa akin kung ano yung mga dapat kong gawin para maalagaan ko pa ng mas maayos yung aking ngipin. Sige po, Doc. Hello. Hello, Doc. Mas maintindihan mo ako ba nakaganito? Yes po. Okay. Since pumunta na kita ngayon, Opo. bawal mo na yung malalansang pagkain. Included dun yung balat ng chicken at itlog. Please, do not touch it using your tongue na para i-feel mo yung area kung saan mo nabunutan ko. Kasi matutrauma mo lalo yung area doon. Huwag mo sasalitin. In case na iinom ka na malamig na tubig, malamig na juices, or any na beverages na malamig, please do not use a straw. Direct lang tayo. Yes, sir. Huwag mo nang lagyan gaano ng bulak pag nasa bahay ka. If in case may konting mga tulo, igura mo na lang. Mag-candy ka ng yelo. Highly recommended yun. Mumog ka din ng cold water with salt. Huwag iodized salt, sea salt sana. Tapos, huwag mo nang dadaganan or matutulog ka on that side. Since that is a third molar. So, do not put the pressure on that area. Yes, no. Tapos, in brushing, please do not brush yung ganon. Ganun ako, Doc, mag-brush. Round motion lang or sweeping motion. And then, kahit isang beses lang sa isang araw ka mag-floss. Syempre, kumakain ka na umaga, tanghali, gabi, yes. and then in between pa. So, what you're going to do before you're going to brush during nighttime, you need to floss your teeth one by one. You have to follow the curvature of your tooth. Akala ko, Doc, pag nag-dental floss ko every after meal, pwede. Ganun po kasi ang ginagawa ko every after meal. Pwede rin. Pwede rin po. Oo, pero you have to follow the curvature. Hindi yung nilagay mo yung ganun na lang. Kaya dahan-dahan lang muna tapos follow mo yung curvature and so on and so forth. Yes, Doc. Okay? Huwag mong ito-trauma masyado yung gums mo. Babagsak yung gums mo. Once kasi ang gums natin is na-trauma mo, nagtatampo yan eh. Bumabagsak siya. So yun yung makikita mo eventually. Dati yung gums lang dito. Tapos umangat na. Yes. Because of that. Masyado siyang natatrauma na pag gano'n. Gaya ng the way you're brushing na gano'n. Yes, Doc. Wala sa pagdiin. Wala doon sa pagdidiin mo ng pag-brush. Wala din doon sa pinili mong hard bristle kasi feeling mo matigas. So, nag-brush mo na yun. No. You're just abrading your tooth, meaning ginagasgasan mo ng ginagasgasan ng ngipin mo. Floss it and then brush it. Yes, Doc. So, if you feel na may mga in between yung mga food techniques, just remove it using a cloth. Then, brush it with a round motion or sweeping motion. Toothpaste, kahit ano na gusto mong toothpaste, maganda kung dagdagan mo ng a little pinch of salt. Pero wag iodized, sea salt or Himalayan pink salt, maganda yun. Now, Himalayan sea salt. Maganda yung Himalayan pink salt. Try it. Magandang pamumol, mas bilis mag-heal yung gamit Sugat mo. po. Sige, Doc. Yes, ganun lang ang gawin mo. Sige po. For now, bawal na yun sa I'm going to prescribe yung Yes. antibiotic Opo. kasi there's an infection na. Good thing you came here kasi mahahawa na yung katabi mo. Kahit magkalayo, Doc, yung ngipin. Yes, kasi Nasa gums po, no? oo, saka nag-start kasi yung infection na. Yes. Buti na lang. Kasi ang infected din doon is yung bone surrounding yung ngipin mo. Your tooth is good, Yes. pero the bone mo. Buti na lang, Doc, binigyan ako ng schedule. Kasi sabi ko baka tawag dito, di ba after po ng Rolly, merong Shoni. Oo. Sabi ko baka maano pa, Hindi po din na cancel pa ako. When you ask me, okay ng Monday ko, buti nga pumunta ka din na mas early kasi Yes po. yung iba hindi pa pumunta eh. yes, Doc. Mag-hero ka talaga ako ha. Okay po. Ayan, so, ayan guys, ang dami sa akin sinabi ni Doc. Hopefully sa inyo din dyan, sa mga nanonood. Ayun, it's really important talaga na alagaan natin yung ating mga ngipin, di ba? Kasi nga, ito yung ating mga pang-chew ng ating mga pagkain. Kanina medyo nangingilo ako kasi medyo almost 1 year po ata akong hindi nagpalinis ng ngipin. Tapos super kain tayo, kaya siguro nagkaroon ako ng maraming tartar. Kaya grabe. Every time kasi magpapalinis ako, yun yung ayaw kong pakiramdam. Yung alam mo yun, parang nangingilo.
Super grabe. Pero ayun, thank you kay Doc. Kasi ano lang siya guys, lighter lang yung kanyang kamay. At saka napipil niya kung nasasaktan yung kanyang client, kaya ina-adjust niya. So, ayun, hopefully guys, especially yung mga nandito sa Metro Manila ha, especially sa Paco area, kung naghahanap kayo ng very reliable at saka concerned dental clinic, ayan, punta lang kayo dito sa Pix and Chew. Talagang i-cater nila kayo. They will take care of you ayun along the process ng pagpalinis ng inyong ngipin. So, ayun guys, so hopefully na enjoy nyo yung aking vlog for today. So, see you around guys and please stay safe. Bye-bye! So, ayun guys, tapos na yung ating dental cleaning at saka tooth extracting ba yun? Pagbunot. Binigyan ako ni Doc ng reseta kasi nga daw is muntik na pala ako magkaroon guys ng actually yung tinanggal sa akin yung third molar daw yun. So, meron na siyang gingivitis. So, buti na lang daw talaga at nag-decide ako na ipatanggal siya kasi kung hindi, maapektuhan daw guys yung iba kong ngipin. So kaya yon. So hopefully guys, itong video na to ay nakatulong din sa inyo na talagang alagaan natin ating mga ngipin kasi mahalaga yan sa part ng katawan natin kasi you know, di ba? At saka yun, sa pagtututbrush din pala dapat may mga ways din na dapat gawin, hindi lang basta tayo magtututbrush. So thank you guys for watching ha. Ingat po palagi. Bye bye. Ngayon guys, nandito naman tayo ngayon sa Mercury Drug para bilhin ko yung ating antibiotic at saka yung sa panggamot na inireseta sa atin ni Dr. Juan.